guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, pag-uusapan po natin yung cost of living dito sa Hong Kong. Bali, mag-start muna tayo sa mga house rent, utilities, food, transportation. So, ayun. Keep watching! Bali, ito po yung bahay na tinutuluyan ko at dito yung kwarto namin. Dito rin ako natutulog. Yan, yung kama na yan. So, sa bunk bed po ako natutulog. Diyan ako sa itaas. 2,300 Hong Kong dollars po ang binabayaran ko every month. Bed spacer lang po ako. So, 3 persons in a room kami. Kung maghahanap ka ng titirahan dito, you have to pay 2 months in advance and 1 month deposit. Pero kung ang landlady mo or landlord mo ay Filipino, usually ang binibigay lang nila 1 month in advance and 1 month deposit. Para sa yung 1 month deposit, para yan sa parang 1 month notice mo siya kung gusto mo nang umalis sa bahay na yan. Hindi ka agad-agad pwedeng umalis kasi sayang yung pera mong nakadeposit doon. Pwede ka namang umalis pero hindi mo na mababawi yung deposit mo. Yung dati kong tinitirhan kasi nakatatlong bahay na ako nalipat. 4,500 Hong Kong dollars. So, masyadong mahal. Para ka nagbabayad ng sarili mong kondo sa Pilipinas, 'di ba? Ganun kamahal. Ang mga bed spacers dito, mas mura siya compared sa mga may sariling room. Kapag may sarili kang room, usually nagre-range po yan. Pinakamababa natin, 4,500 to 12,500. Next, electricity bills every month nagre-range from 50 and above kapag summer season. Pero kapag naman winter season, mga 30 Hong Kong dollars to 60. Depende sa paggamit ng kuryente. Kapag kasi winter, hindi na kami gaano nag-AC. Unlike summer, as in, gabi-gabi kami nag-AC kasi sobrang init, tsaka may humid. So, pagdating naman po sa water bills, every 3 months kami nagbabayad. Ngayon, ang babayaran namin ay nasa 100 plus. So, pagdating naman sa gas, nag-chip in na lang kami. 3 kaming nagbabayad. Kasi yung iba, hindi naman nagluluto. Nagre-range lang siya sa 240 to 280. Depende ata sa laman ng gas or kung tumaas man sila. Meron din pala isang gas, yung town gas. Built-in na siya sa loob ng bahay. Unfortunately, hindi ganun yung sa amin. Kaya bumibili kami ng gas namin every 2 months. So, meron iba't ibang klase ng transportation dito. May tram, train, taxi, bus, at jeep. Charot, wala pong jeep dito. Yung tram, dito lang siya available sa Hong Kong Islands. Kahit gaano kalayo yung puntahan mo sa tram, 2.6 lang sa adult. Sa children, hindi ko alam. At sa senior, 1 point something po ata. Isa-search ko po para sa inyo. Pero mabagal siya para sa mga taong nagmamadali. Kapag nagmamadali po kayo, wag po kayong magta-tram kasi baka uminit po ang ating mga ulo. Para sa bus naman, 2.5 Hong Kong dollars to 12.5 Hong Kong dollars ang fare ng Hong Kong Islands. For airport and North Lantau routes, nagre-range from 3 Hong Kong dollars to 58 Hong Kong dollars. So, pagdating naman sa taxi, meron kasing 3 uri ng taxi dito. Meron yung green, blue, and red. Pangkapamilya po siya, ABS-CBN. Yung red, yung common na nakikita nyo, yun yung pinakasikat na taxi dito, yung urban. Minimum fare niya is 24 Hong Kong dollars. Siya yung pinakamahal. New territories naman yung green na available lang sa new territories, 20.50 Hong Kong dollars yung minimum fare niya. At yung Lantau naman na blue na hindi ko pa nakikita kasi never pa ako nakapunta ng Lantau, 19.50 po yung minimum fare niya. Pero ako, hindi ako nagta-taxi kasi ako po si kuripot na babae. Bow! Pagdating sa train, MTR, nagre-range yung fare nila from 3.9 Hong Kong dollars to 21.9. Depende sa layo ng pupuntahan mo. Meron akong pinupuntahan na website na kung saan makikita niyo yung fare
ng mga locations dito sa Hong Kong. Kunwari, galing ka ng Causeway Bay at gusto mong pumunta ng Kowloon, itatap nyo lang yung bilog doon, tapos makikita nyo yung fare niya kung magkano papunta ng Kowloon. Nakalagay doon. Hindi na ako gaano makapag-vlog kasi ang init. Lipat muna tayo ng pwesto. Pag-usapan natin ito mamaya. Wait lang po. So, maghanap muna tayo ng lugar kung saan ulit pwede mag-shoot. Kung fact na pag wala kang mask, kailangan mong magbayad ng 5,000 Hong Kong dollars. Pwede ko siyang isama dito sa cost of living kasi bayarin pa rin yun, diba? Naiihi ako. Sige, mamaya pag-usapan ulit natin yung pagkain. Bye muna. Bye! So, dito yung favorite spot ko dito sa Hong Kong. Pag-usapan na natin ang tungkol sa pagkain na kanina pa natin inaabangan. Kung gusto nyong kumain sa mga restaurants, lalo na sa mga turista, ang presyo ng mga pagkain nila nagre-range sa 50 and above, 50 to 100. Ayan yung mga average. Kapag 100 pataas, mahal na siya. Actually, para sa akin, 60 pataas, mahal na. Ang mga binibili ko lang na pagkain, kapag kakain ako sa labas, 50 pababa po yung budget ko. Saka lang ako bumibili ng mga medyo mahal na pagkain kapag no choice na ako. Pag yun na lang yung restaurant na meron sa area na yon, yung pinakamababa lagi sa menu yung binibili ko. Sa mga taong mahilig sa milk tea, medyo mahal po ang milk tea dito. 20 to 40. Parang sa tagal ko dito sa Hong Kong, 3 beses pa lang ako nag-milk tea dahil mahal nga. Ang ginagawa ko kung nagki-crave talaga ako ng milk tea, tuwing umuwi ako ng Pilipinas, bumibili ako ng Nestea na milk tea, yung winter melon. Kasi nga, namamahalan ako dito. Ganun po ako katipid. So, pagdating naman sa mga karne, yung mga taong naninirahan dito, bumibili kami sa Park and Shop, Welcome, Taste. Ayan po yung mga grocery stores dito sa Hong Kong. Kasi dyan po mura ang karne. Kapag bumili ka po sa wet market, mahal po sila. Medyo same naman talaga sila ng price. Pero sa wet market kasi walang sale, di ba? Sa grocery stores, may mga sale, yung mga yellow label. Merong nakalagay na yellow label. So, kaya sila nagsisale kasi malapit na yung best before nila na date. So, ibig sabihin, medyo hindi na fresh yung karne. Pero kung brown na talaga siya, mukhang anemic na karne na walang dugo, hindi ko binibili yan. May mga mura namang karne, 25 pababa, tapos fresh pa siya. Yun, binibili ko rin yan. Basta 20 to 29. Kapag lagpas na kunwari 30 and above, hindi ko na siya binibili. Ganon din yung sa chicken at beef. Medyo same lang sila ng price, hindi naman nagkakalayo. Pagdating naman sa fruits, mga saging, bumibili ako sa wet market kasi mas mura din siya. 10 Hong Kong dollars, tapos 5 piraso, minsan 6, minsan 7, minsan 8, ganon. So, depende sa pinagbilhan mo. Kung matyaga kang umikot-ikot sa wet market, mga 360, gano'n, makakahanap ka ng mura palagi. Kasi gano'n ako, iniisa-isa ko lahat ng shop na yan para makakita ng pinakamurang saging. Kapag naman mga mansanas, mas magandang bumili sa grocery stores kasi mas mura. Orange, gano'n din, mas mura ata sa grocery stores. Hindi kasi ako gaano puprutas, pero ang kinakain ko lang madalas, saging at mansanas. Vegetables, bumibili po ako sa wet market. Sa wet market kasi mas mura ang mga gulay nila kasi meron silang sale. Mahilig po ako sa sale. Mga 10 Hong Kong dollars, 3 uri na ng vegetables, iba-iba. Tapos minsan 2 ampalaya, 3 sayote, at isang kalabasa. Kunwari ganun yung mix and match nila. May mix and match kasi sila dun sa wet market. At nagsasale sila habang malapit nang matapos ang araw kasi nga medyo nagluluma na yung karne. Luluma na yung karne. Pero hindi naman sobrang luma kasi fresh sila sa umaga kaya yun yung pinakamahal. Pagdating naman sa tubig, nagpapakulo kami ng tubig para libre. Pero kung bibili kayo sa labas, mahal siya kung hindi ka marunong maghanap.
na nagbebenta ng murang tubig. Nung una kaming dumating dito ng tatay ko, ang binibili naming tubig laging sa 7-Eleven. So, 9.5 isang 250 ml ata yun or 500 ml. Sobrang namamahalan kami. After ng ilang araw, may nakita kami na 2.5 Hong Kong dollars na tubig na parehas sa 7-Eleven. So, kung matipid kang tao, hahanap ka ng paraan para makamura. Kaya yun yung ginawa ko. Sabi ng tatay ko, bumili ka na lang ng pakuluan ng tubig at doon ka na lang magkulo, tapos yun na lang inumin mo kaysa sa bili ka ng bili. So, yun. Ganun na yung ginagawa ko ngayon. Sa mga tissue, mga shampoo, sabon. Ang shampoo ko po is Palmolive na pink. Kasi yun yung pinakamura sa market. 25 Hong Kong dollars lang po. Kung ano yung pinakamura na shampoo, yun ang bibilhin ko. Kung anong pinakamurang sabon, yun ang bibilhin ko. At sa mga tissue naman, yung pinakamurang tissue na nabili ko, 27 Hong Kong dollars po. Pero nagre-range siya from 27 to 40. 12 rolls po siya at meron pong isang libre na yung tissue na yung ganun siya tapos may butas sa gitna tapos yung ginaganon nyo lang yun, may libreng isang ganun. One time bumili ako ng mura na tissue, sobrang nalugi ako kasi parang mga 5 gamitan lang, 5 punas lang ng puwet, ganun. Mga 10 pieces siya pero sobrang nipis lang talaga. Nascam ako doon. Akala ko sobrang nakamura ako. 10 Hong Kong dollars lang kasi sabi ko, mura-mura naman ito. Sale, ganyan. Pero ayun, isasama ko pa ba yung Disneyland dito ni Ocean Park? Sige, para lang alam nyo. So sa mga adult, 639 Hong Kong dollars po isa. At sa mga children naman, 475 Hong Kong dollars ang entrance fee ng Disneyland. Sa Ocean Park, 498 Hong Kong dollars po para sa matatanda at 249 Hong Kong dollars para sa mga bata. Kapag ikaw ay nakatira dito, permanent resident ka or basta naninirahan ka dito at birthday mo, may pa-birthday ang Ocean Park sa inyo, libre ka po. Bibigyan ko kayo ng kaunting tips. Yun nga, yung sinabi ko kanina na kapag karne, bumili kayo sa grocery stores at bilhin nyo yung yellow label pero check nyo muna kung maganda yung karne. Kung kasing ganda nyo ba yung karne, bilhin ninyo yung fresh na sale. At pagdating naman sa vegetables, dun kayo bumili sa wet market. Isa pang tip, itong Hong Kong, super walkable na country ito. Kahit saan, pwede ka maglakad. Siyempre, kapag yung malayo, mag-bus ka na or MTR. For example, Wan Chai to Central, pwede mo siyang lakarin. Lalo na kung kulang kayo sa exercise, maganda po siya na maglakad-lakad kayo paminsan-minsan para mabawasan ang mga baby fats natin, mga kapatid. Isa pang tip, i-avoid nyo bumili ng mga hindi naman kailangan. Kapag may sale, umiwas tayo dyan. Alam ko mahirap din. Kasi yung buhok ko. Umiwas ka sa may mga sale na branded na shops, lalo na kapag Black Friday, umiwas kayo sa ganon para makatipid yung bulsa ninyo. Ito na yung last na tip ko. Mag-explore kayo sa isang lugar. Kapag may time kayo, puntahan nyo yung bawat shop at i-compare ninyo. Kunwari, welcome and park and shop. At tinitignan nyo parehas silang may karne. At titignan nyo kung sinong mas mura, dun kayo bumili. Kung parehas silang may gatas at parehas na brand. Tingnan nyo mabuti pagdating sa mga bilihan. Kasi pare-parehas lang yan ang binibenta. Pero yung iba mas mahal. So yun, tama na to. Ang daldal ko ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo at sana may natutunan kayo sa vlog na to. Alam nyo na kung paano magtipid dito sa Hong Kong, kung paano lifestyle ang gagawin ninyo, kung saan kayo pupunta. Yan lang. Don't forget to like, share, and subscribe mga kapatid. Yan lang. Bye! Pumiyok pa ako. Bye!